tingnan ko ng ganyang version. Gusto ko yung mas mabilis. Throwing back till I was gone. Ay, yung bata na ulog. Wala naman. Sige. Ito na lang. Ikaw tinataasan yung boses mo, mag-duet lang na tayo. Kala mo ikaw lang. Anong kantang gusto mong i-duet? Never enough. Hindi mo kaya yung mataas yun. Uy, mababa lang yun. Taas Talent yun. yan, bubukubili. Kaya pwede. Kapit na lang Never ba yan? Hindi kaya pwede. Sige. Kung si Barney. Sige, game. First time ko dito sa jacket ko. Oh, Ang ganda ng, napakaganda ng lugar. Paano hindi ko na maging may-ari nito? First time mo eh. Ano ba? I'm trying to hold my friend. Let's stay this way. Can live This moment you settle my dream with me. Getting long down now. Can you hear it echoing? Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you